Hindi naman simple to. Sabi ko simple lang, di ba? Ma, pa, thank you. Taki, oh. Kinakabahan siya. Ito ba? Ba't siya naka-blindfold? Hagay ka ay, Ading. Ikaw magre-receive ng cake, ha? Okay, Ading. Okay, dito po tayo. Okay, open. Natin ang iyong. Yan. Taki, oh. Kinakabahan siya. Diyan ka sa gitna, diyan ka lang. Okay, so, mga bata, nasimula kayo. Siyempre, meron ka rin. Meron ka, teddy bear. Ayan. At siyempre, meron ka rin. Ferrero. Okay, at siyempre, meron din siya. Asan si Father? Okay, Father, tulungan niyo po ang inyong anak na si Isha. Dito po tayo. Yan, meron siya rin balloon. Ayan, hahawakan ni Father, okay? Yan lang po kayo, tatay lang kayo. Ganyan niyo po. Yan, ganyan. Yan, ganyan lang hatay. Tabi lang kayo. Okay, syempre meron din siyang cake. Hindi lang isa. Kundi dalawang cake! Ayan! Pwedeng patulong! Patulong! Yan ang iyong cake, ate. O yan! Dalawa lang cake. O. Dito ka, kuya. Dito ka. It's not always rainbows, butterflies, just compromise. Okay, at syempre, dito tayo sa gitna. Beauty queen of only 18, she had some trouble with herself. He was always there to help her. She
someone else. I drove for miles and miles and wound up at your door. I've had you so many times, but somehow I want more. And I don't mind spending every day out on your corner in the pouring rain. Look for the girl with a broken smile. Ask her if she wants to stay a while, and she will be loved, and she will be loved now. Tap on my window, knock on my door. I wanna make you feel beautiful. I know I tend to get so insecure. Doesn't matter anymore. It's not always rainbows, butterflies. It's compromise and moves us along. But yeah, my heart is full and my door's always open. Come anytime you want now, yeah. And I don't mind spending every day out on your corner in the pouring rain. And oh yeah, look for the girl with the broken smile. Ask her if she wants to stay a while, and she will be loved, and she will be loved, and she will. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Misha, bago mo blow yung candle, dapat ka muna mag-wish. So, wish, wish, wish! Okay, mag-wish ka, ading. Blow! Isa pa, ading ko! Ayan, palakpak naman dyan! Ay, syempre! Si birthday girl! Ayan! Happy 18th birthday sa'yo, Isha! At syempre, meron inihandang letter ang iyong mama, Nori, sa'yo. O, diba? Ito ang kanyang letter para sa'yo. Maari po bang pasahin, Nino? You always were the cutest child, but now you're the most wonderful woman. Sana masaya ka sa konting sorpresa ko sa'yo. Pasensya ka na, bibi ko, kung naging masungit ako that time about sa preparation mo. Busy kasi din si mama. Need niya prepare ko pa SUV surprise ko. So yun, di ko nahabaan ang love letters ko, Charlie. Happy 18th birthday, my unika Iho. Thank you. Keep following your dreams as you truly have a bright future ahead of you, my dear. I'm sending lots of love and ang big happy birthday to you. Always remember Mama and Papa loves you so much. Si Papa kasi halika sa tabi niya. Papa, tabihan mo ang iyong anak. At syempre, magmimensahe ka rin sa iyong anak. Okay? Ayun. Ang sweet, kakainagit. Father, ano po ang iyong message sa inyong anak? Message ko sa anak ko ngayon ni Kaiha. Oh. Sana mag-aral siyang mabuti. At pagbutihan niyang kwan. Lalo na sa kanyang pinagdadaanan na kwan na
pamumuhay na bilang isang dalaga, magpapakabait ka na. Sagot naman. Okay, palakpakan ng mag-ama! Okay! Sino ang mayroong gustong mag-message para kay Isha? Mag-iingat ka palagi. Sumunod ka lagi sa tapat mama mo. Tapos na? Oh, diba? Pati si boyfriend naiyak! Okay, see you po next! Happy 18th birthday, ating sana magpakabait ka at mag-aral kang mabuti. Yun lang. Yan! Ang sweet ng kuya. Okay, kanyang kakambal. Alam mo na yun ako. Wag na. Para makita yung Dito lang ako palagi para sa'yo. Ayan ang magkampal. Ba't kampal? Okay, si Lupay! Okay? Happy birthday, Isha. Sana tapusin mo ang pag-aaral mo para pag magsikap kang mabuti para pagdating ni mama mo din, mayroon siyang ano sa iyo kasi nag-iisa kanyang anak. Kaya yan, mag-aral kang mabuti. Huwag ka munang bibitaw sa pangako mo sa kanya. Yan ang ano niya sa iyo. Ibinigay niya lahat sa iyo ang ano niya sa iyo na sorpresa para kahit wala siya, maganda ang 18th birthday mo. Happy birthday, Isha. Yay! Okay, ang kanyang tita! Pinsan! Okay, pinsan! Ate Isha. Stay beautiful than me. Tayo. Pagbutihin mo mag-aral. Yan. Ikaw din. Sa'yo, more birthdays to come. Thank you. Oh, sino ba? Pagbutihin mo ng pag-aaral mo. Ingat ka palagi. Mahal na mahal ka namin. Happy birthday. Okay, isa pa! Aisha, happy 18th birthday. Sana wala munang asawa. Kasi pagpatuloy mo na muna ang pag-aaral ninyo. Yung payo ng mga magulang mo, dapat mahal na mahal kita. Alam ko pag-kiso. Mulat-mulat mo at sukupa hanggang pagkabata. Alam ko. Pasensya ka na sa konting regalo ko sa inyo. Alam ko mahilig ka doon. I love you. Okay, wala na po ba? Happy 18th birthday ating. Lakas! Nasa legal age ka na. Kaya alam mo yung dapat gawin. Sana alam ko kaya mo lahat abutin yung mga pangarap ko. Kaya mo. Okay, palakpakan! Oh, ayan na sir. May bagat kanyang pamangkin na no pag bagong buhay kamutan kami sa taon mo. I love you, Isha. Sana magpakabait ka. Sundin mo lagi ang utos payo ng mga magulang mo. Sana kayo humiiyak pa. Patapusin mo pag-aaral mo. Iiyak pa yun. Okay? Sundin mo mga payo ng mga magulang mo, lalo na si mama mo. Magpasalamat ka, ma'am. I love you, mama. Lahat ng binigay mo sa akin,
kuan sa buhay. Sana maraming salamat ka. Okay! Okay, Isha? So, okay na tayo. Wala na pong message, okay? Okay, Isha. Ano ang iyong masasabi sa iyong mama, Nori, na nasa Hong Kong ngayon? Ayan, message mo sa iyong mama. Bakit? Ma, thank you. Ma, thank you kasi simpleng birthday lang naman yung hiniling ko eh. Kasi wala ka dito. Gusto ko ng simpleng birthday lang. Pero grabe kayo. Hindi naman simple to. Sabi ko simple lang, di ba? Ma, thank you. Kasi kahit simple lang yung hiniling ko, you always give me the best birthday that I ever had. Thank you. Thank you. You're welcome. Palakpak na dyan! Ayan. So, Isha, magpapakilala na si ate, okay? Okay ka na? Gusto mo tubig? Oh. Tubig daw, kuya! Tubig! Okay, papakilala na si ate. In behalf of Edmund's Flower Shop and Party Leads, thank you, Ma'am Nori, all the way from Hong Kong. Salamat po sa pag-trust at pagpili po sa amin upang maipahatid natin ang surprise ang nais mong ipahatid sa iyong napakagandang anak na si Isha Marie. Ayan, at syempre, thank you rin kay Sir Edgar. Talagang ramdam na ramdam ko ang pangulila ni kasi syempre wala si mother, di ba? So ito yung paraan niya upang mapasaya ka, ganon. Hiniling mo ang simple pero ginawa niyang fungacious, syempre, sa pamamagitan ni Edmund Chia. Ayan! May video ka, di ba? Ito, gusto niya to. Gusto niya talagang i-surprise ka ading ko. Ayan, so wait lang. Okay, painumin natin ng tubig sa ading ko. Okay! Ina! Palakpak! Ayan. Ayan, kanina pa kasi siya umiyak. Talagang tears of joy to tatay, no? Ayan, kita ko kanina. Una pa lang pag-open sa trunk, umiyak na. Tumulo na ang luha ni Isha. Ayan, so, unexpected ba? Hindi niya inaasahan. Kasi sabi ng mother, hinahanap mo yung cake mo. So, andyan na yung cake mo! Ayan! Diba? Ayan! Ating ma-surprise kay Isha. Ayan, so, happy 18th birthday! Sana ay mag-aral na mabuti. Yun yung sabi ng yung mga tita, papa. Siyempre, may boyfriend ka, diba? So, mag-aaral daw muna. Okay? Una aral bago si boyfriend. Okay! Bye-bye! Thank you! Happy birthday ulit! Okay! Happy birthday, Isha. Message ko is mag-aral ka lagi ng mabuti always good health and always happy. Yun lang ang birthday Isha. Hi, Ate Isha. Happy 18th birthday. We hope you take care of yourself all the time. See you soon in Hong Kong. We all love you. Hi, Isha Mia. And now, ito na ang pinakahihintay mo na, pinakahihintay namin na big day mo, na sana nandyan ako. Pero ganito naman ang panahon. Hayaan mo na, pwede naman next time, next year, pwede naman na isi-celebrate natin ang iyong big day. Happy 18th birthday, anak. You're still my baby. At sana lagi kang mag-ingat. Alagaan mo ang iyong sarili na kahit na nandito ako sa malayo. Mahal na mahal kita. Ka namin ni Papa mo at silang lahat dyan. I love you. Mag-ingat sana kayong lahat dyan. And I miss you. Love you, Isha. Bye. Beauty queen, I'm falling.
she had some trouble with herself. He was always there to help her. She always belonged to someone else. I drove for miles and miles to wind up at your door. I've had you so many times, but somehow I want more. And I don't mind spending every day out on your corner in the pouring rain. Look for the girl with a broken smile. Ask her if she wants to stay a while, and she will be loved, and she will be loved now. Tap on my window, knock on my door. I wanna make you feel beautiful. I know I tend to get so insecure. Doesn't matter anymore. It's not always rainbows, butterflies. It's compromise and moves us along. But yeah, my heart is full and my door's always open. Come anytime you want now. Yeah, and I don't mind spending every day out on your corner in the pouring rain. And oh yeah, look for the girl with the broken smile. Ask her if she wants to stay a while, and she will be loved, and she will be loved, and she will be loved, and she will be loved. Oh, I know where you hide alone in your car. Know all of the things that make you who you are now. I know that goodbye means nothing at all. Comes back and makes me, yeah, catch her every time she falls. Yeah. Tap on my window, knock on my door. I wanna make you feel beautiful.